Asa naman ito kong uyab, uy? Dugay kayo ba? Mansari ba na mo ron? Sakto eh. So, dugay yung Tagalog ba? Dugay kayo mabot. Magayos ako eh. Kaya nagana akong forma. So, in love na gasa akong uyaban eh. Magdili. Mara na. Hila, ragoy pangilad. Sus! Go siya akong mga lumay o. In love di dyan ba? Sus! Apay, paano? Bulak. Sus! Halira kayo na. Sus! Dari na ako magpaabot. Asa na gato siya? Wala to lang na ako siya dari. Bruh! Sakto dyan ni karon ba? Surprise na ko siya. Lipay lagi kayo ni. Bungga kayo ning mansari karon. What? Dari na ako magulat. A few moments later. Siguro ito na yung time na pakipakiwala ako sa kanya. Wala. Nakana dyan no? Wow! Wow! No. Raul? Ikaw na? Big, abi na ako bayi ka. Ikaw din si Raul. Pasensya ka na, laki talaga ako. Oh no! Tinuod na, laki ka. Nanong karon lang ko kabalong. Na mansari na to ron. Pasensya ka na pero kailangan talaga maghiwalay na tayo. Bakit man? May talong ako. May talong. Bulak kong bulak. Bulak sayang kayo. Naku ni mo dawat. Pasensya ka na, pero paalam na. Malasa kay na ako eh. Oh no! Kung napilian nga bayi, naamon day talong. What? Ay dili lang ko mangitag bayi ani. Oh no! Malason kay ko sa bayi ba? Basa, laki ra jud akong swerte. Oh no! Malas kay ko ba? Kamusta na gato si Boy Marites? Tawa ra jud ni si Weligo oh. Imot-imot to po ng yawa oh. Sis! Tuma pa lang. Saan nagapagay problema ano? Bulaga na po ni Kuya ba? Oh no! Luya lagi kintawa na. What? Di na ako napansinan na eh. Mangguloy na ng tawanan na. Mutipas kong dalan. 20 minutes later. So maraming salamat po sa lahat po ng nanood ng video na to. So
before that, shoutout pala sa nag-camera sa akin, yung pinsan ko guys, si Marilyn Oto. At saka yung kasama ko, si JC guys. So magsa-shoutout po tayo guys. Bilis-bilisan ko lang guys kasi medyo marami to. So before that, shoutout pala sa mga sa lahat ng nag-views ng video ko and nag-support sa akin and nag-subscribe po sa YouTube channel. So guys, ito na po. Shoutout kay Jenny Banez, Christine De Los Santos Guevara, Angelica Eharad De Leon, Risa, Jenny Rose A. Barate, Angelo Elison, Mara Jebi Larioma, Jumawan, Princess Cara Sena, Maria Darlene Paklay, Alinor Panganting, Robinson Buenas, Dabimar Vlog, James Oeda, Godzilla Motovlog, Yakuza Binaraw, Abaho, Foreigner, Renba, Labdam, Mariubal Ignacio. Shoutout sa iyo, idol. So yun guys, maraming salamat po sa lahat po ng nanood ng aking video. So, yun lang po at humihingi po ako ng dispensa sa lahat po ng natag ng aking video guys. So thank you. Sana po supportahan niyo pa po ako. So, hanggang dito lang po. Ingat po kayo palagi. Bless.